These sea poison trees bear witness to the struggles and fears of the people in the island barangay of Malalison, standing perfectly amidst the knowing desire of the villagers to address the problem on coastal erosion. Malalison is one of the 44 barangays in the town of Culasi in the province of Antique. Barangay Malalison, one of the 3 island barangays in Culasi, is located in the western part of the town. It is bounded on the north by Barangay Halandoni, Batbatan on the south, and Cuyo East Pass in the east. Malalison is one of the 3 island barangays in the town. The 2 others are Manigin and Batbatan. Perhaps as white as the sand that surrounds this island, the desire to address the coastal erosion along their coastline reigns ultimate and pure in their hearts, in the people's heart. Coastal erosion poses a high risk to human being, economic development, and ecological integrity of the island. Municipal agriculturist and Kalahi CIDSS Vice Convener Amancio Estudioso says, the coastal degradation worsened when Typhoon Frank hit Western Visayas in 2008. Coastal erosion, amora ka coast kang ang gadaranyang kra amo ang lagko nga mga balod during kang typhoon o kung may jawat storm pa man nga natabo, pero kung magbasko kang hangin, basko kang habagat, amura nga dala kang lagko nga balod nga gina amura nga naga kwan kang ga-erode kang mga baras diya umon man ang mga kalupaan diyan mismo sa rapid sa may dagat. Kaya mura na iba nga mga niyog nakatumba kay kina ano kang erosion. Mula ra kung may erosion, kung may mga lagko nga mga basko nga hangin, kag may bagyo, amura nang mga nagakakusta na nga may erosion. The high tide o kung magdagkal pagid ang basko nga hangin during kang habagat, amura ang naga-erode kay nagalampos ang balod nga ragkal pagtudyag sa may binit kang islagid kag ginadara na gid pabalik sa may balik sa dagat o kung tugid sa may medyo porsyon sa marayang rapid sa mga coral reef kag sa sanctuary. Kang una mga 100 meters gid ang nabuol na during that time nga ano pa medyo lapad pa ang nabilin nga mga balas, pero pag-abot to kang bagyo nga Frank pag-abutan pagid kang 2013 nga bagyo nga to nga Yolanda, nadugangan pagid ang pag-abab kag before pa Yolanda wala na ang pay na ang eskwelahan, guba na hasta mga ibang permanent structure sa may just isla na ubos kag guba kag may mga balay nga naanod ng ginmanta na nga permanent structure mata na prong nabilin ang may haligi nga balay. The wrath of nature was tremendously felt by residents after strong waves hit the shoreline, destroying 15 houses and 4 classrooms of the Malalison Primary School. The strong waves also doomed the barangay's health station, multi-purpose hall, basketball court, and an edifice of the Southeast Asian Fisheries Development Center or SIFDEC. Experience ko una kagamura ng ng mga permanent structure plus ka eskwelahan, kag iba pa nga anak kang una kang SIFDEC, ay diamandan na ubos doon to ka erode for dahil sa dagkal nga mga balod nga kasulod nga glampos. Villagers feared that more houses will disappear in the next years. Homeowners living along the beach area were forced to move into a safer place. Ang mga balay dati nga ridya pa sa mga bibi kang ano nga pati ang amon nga eskwelahan, ang amon nga plaza, ridya dati mo sa may shoreline pa banda sa may bibi pa kang dagat na banda. Kaso amo ganito sa ginatawag nga trahedya, mga kalamidad, mga bagyo nga amo to nga nagkapangamon nga eskwelahan, amon plaza, pati ang amon balay nag-insaraylo man dito sa silid kampiran nga side kang amon nga isla. Pag iba dito sa portion sa may ano ron banda sa bukid-bukid ron portion. Villagers have had to get used to the changing coastal landscape littered of doomed structures. Nayasta dito sa may unahan pa puti pa nga balas, pero pagka nga antes pantaang Kalahi kato ti urap na Kalahi kato ng pag-abot kang 2013 kag kang ligad pagid kang mga frank na to ubos na ka was out ang diya mismo sa ginapungkuan ko nga diya ti amotoron nga pag-abot ka Kalahi kag nakano kang kinano kang general assembly nga buat kang daw suwi ang kang ano kang seawall. The sea is incredibly powerful. Residents have to take swift action in defending a piece of coastline. With scarce resources,
the local government could not afford to install the most cost-effective solution for the rest of the seafront. Meantime, locals are forced to take things into their own hands. Residents who have resources built defenses such as river walls in front of their houses. They think it will help, but the force of erosion was stronger than the sea walls. Plano ang banwa nga hindi pagtugtan ang paghimo kang permanent structure kay may ginpasaran nga ordinansa nga ibawalan rin ang pagplastar kang permanent structure kay mabudlay na sa plakadlaw pulo na lang ang permanent structure way na balas na buhinan pang puti na balas kay gintungdugan na kang mga permanent structure kag balik ko kay ina nga amo ganito nga amo ra makakos sa plakadlaw nga sang ka erosion liwat kon blabagan kang mga permanent structure kay diyan lang tamampas ang balod pagid kundi dula naman ang mga balas kag budaya na magano ay dapat na ang mga napungkuan sa mga permanent structure kag malikawan ang hindi natin pag-duplicate dito sa may Boracay ang mga pamalay medyo pa isalihon ito may relocation sanda dito rapit sa likod ko kang isla nga diyan nga may dito nga ginaplano nga dito sanda iba i-relocate para nga maplastaran ni diya kang para manami pagid ang lugar ni diya sa may Prante mismo kang isla kang Malalison. 5 years later, the island was not spared when the world's strongest typhoon Haiyan hit Region 6. More houses were destroyed, including the house of community volunteer Sheena Doroteo. She was then living with her father's house. Since kang 27 years na ako nga nagauli ridya sa isla kang Malalison, bahal gid ang kinaibahan kang sangsauna kaysa sa kadya. Tungod sa kang dati kang didya pa sa mga bibi kang dagat ngaya may mga panimalay pa diyan karan labi na gid amon nga balay ridyan man karan gatukod sa bibi kang balay kang baybay tungod gani nga sa mga bagyo nga nag-agi gin sa mga dragkel nga mga balod nga nagang ano diya sa man isla gin pangabkab na ang tanan nga mga balay bisan simentado pa wat ginapili ang balod sa mga balay nga to ubos na tanan to kabkab pati aman balay kato ginubos na kabkab ti amo nga gamay kita na nagamay ang amon nga isla bali 3 ka hektarya ang ginkaan kang balod sa amon nga isla pero subong niya amo nga nagproject kami kang Jackstone type nga project kang Kalahi CIDSS sa kadya nakita naman nga naga-amat-amat ng balatana kabalik ang mga lupa nga ginkaan kang bagyo sa amon nga isla. The damage on Malarison's storm-battered shores demonstrate the inadequacy of coastal infrastructure and vulnerability of the village to coastal erosion. Villagers have little or no understanding of climate change and coastal erosion, but they say they know they are witnessing a shift, increasingly intrusive seas. Ayan nga dapat hindi magpatukod kang mga permanent structure nga plus kang hollow block o kung simento nga taas dapat tanadaan tugaan kita kagligwa nga daw may may rigita na nga pwede kasilid ang balod kag makagwa gani ang laban wala maano ti duro nang patindog kang mga structure nga mga permanent structure nga muto ang nakatugro kang pag-erode kag mga lupa kang amora nga nagbuwin diya kay ang una tanaw ra man ko nga ang baras diya na daraman dito sa Mindan ora ang problema lang tang structure nga gina-iskabit sanda kang structure kag ti sibre ang lupa nga tungin karot mo bayanan diyan kun idaran pabalik para mairuta na mabalik sa dagat. People were crying for help, that government should do more to help them. Bahal ang budget, bahal kang budget nga yang gintuon tao kang Kalahi CIDSS nga kato ginaplano naman nga kun ano ang makapamayad sa amon barangay nga para nga makatugro kang proteksyon. When Kalahi CIDSS was implemented in the province of Antique in 2012, the people see a beacon of hope having a coastal protection project. But Lady Luck is not with the hands of villagers. They were not prioritized for funding in the first cycle of Kalahi CIDSS implementation in Culasi. This, however, did not dampen the spirits of the community volunteers in aiming for funds for their proposed coastal protection project. In November 2014, Barangay Malalison was finally prioritized for funding in the second cycle of Kalahi CIDSS Millennium Challenge Corporation's implementation. Kumbaga kanaken bahal ka pasalamat kadya pagitugruan kag napili ya ma'am sa kaduruhon nga mga barangay. Bahal gid akong pasalamat kay napili ang amon nga isla nga diya kay una nga first tranche pa lang wala kami napili kang napili rin kami
kapasalamat gid ako kadya ma'am kay kun sa barangay lang hindi iya mahimo nga proyekto. Pero kung nag-abot siya nga ang project ang Kalahi CIDSS, dan pasalamat tungod nga bahal nga pagprotekta sa amon nga mga baybayon kag nakita ko lang ma'am no ang example kang bagyo nga Frank. Grabe kita na ang bay ma'am ang pagbuol nan ka mga baras ginhanod siya kag nakita ko bala mga halin kang mga tinuig bala nga bata pa ako lapad siya ang mga site ngayang makita ko plaza wara rin ang eskwelahan nga didya nga gina eskwelahan naman wara din tapos ang kumbaga ang mga baybayon nga kato nakita mo nga nami kag malapad pero wara rin amo bala kara ma'am ti amura ang nagtugro gid kana akong kabahol nga nagpa-encourage kana akin nga bisan budlay nga do may kumbaga kakinanglan magsakripisyo gid para sa amo nga project. The community's proposed construction of Jackstone-type coastal protection project was finally hatched for implementation. The community proposed the construction of Jackstone-type coastal protection project to address coastal erosion. The project was prioritized in November 2014 but completed in 2016. Community's participation was then a problem. The unavailability of local workers was also a concern after the tourism industry boomed in the island. Residents prefer on earning a living through tourism money-making ventures other than fishing. In 2015, the volume of tourist arrivals drastically increased after photos were posted on the social media during Haiyan's relief operations in the island. It becomes an instant tourist destination. Malalison, or Malalison, is a 55-hectare hook-shaped island blessed with picturesque mountain ranges and have refined white shells and corals for white sand, transparent clear waters that boast beautiful grandeur. It is accessible from the mainland, and unspoiled nature lured both the foreign and local tourists. Malalison is only 15 minutes boat ride from the mainland. The influx of tourists in Malalison continued until the first quarter of 2016. The volume of tourist arrivals from January to March 2016 already reached to 19,488. Challenges on hauling costs and non-availability of laborers also contributed on the delay of the implementation. From 40 working calendar days, it took them 388 days to complete the sub-project. Local folklore has it that a young man named Malalison fell in love with a female stranger. Despite his parents' objection to the girl, he eloped with her. One night, when the lovers were out at sea, a storm came and the disobedient children disappeared. Days later, the villagers found a beautiful island which they named after Malalison, a Kinaraya word for disobedient. The island's name, though derived from being disobedient, did not hold true among the community volunteers. There are persistent souls that persevered to push through the project, not minding the difficulties they experienced in using community-driven development as a process in availing the project. Nagpursigi gid ako nga mag-volunteer dya sa isla kang Malalison tungod gani sa nakita ako kang since nga tungod di jaran gid ako gin bata ngaya sa isla nga ngaya di jaran ang pagpalangga ko bala pagulikid ko sa isla ngaya bilang sa kapamuluyo kag nagpursigi gid ako tungod nakita ko gani nga ang epekto bala kang bagyo nga abot dya sa isla ang epekto na gid bahal gid na nga epekto una-una gid maepektuhan ang mga pamuluyo rin dyan sa isla, tapos mga panimalay rin, mga pangarabuyan naman, bilang sangka, siyempre pangingisda lang man naman nga, pangarabuyan rin dyan sa isla. Tapos, siyempre di dyan ginang pag-ulikid ko bala, kag ang malasakit ko sa aman nga isla ngaya nga mo nga nagpursige gid ako nga maging volunteer kang aman nga kang project ngaya kang Kalahi CIDSS di dyan sa isla namo. Kay hadling katugid man tara ma'am, nahaptan nang naman mo kung ang akanamon nga mga nabatsagan namon parte di sa pagka-volunteer na kagkang time nga to nga nagbarangay assembly kag naghambal nga amo to nga ang project perwisyo sakit kita na to ma'am kay namon nga mga volunteers. The project was finally completed and installed in portions of the island. The unconsolidated materials, mainly white sand, broken corals, and shells, slowly fill the island's eroded portions. Kung ora ang Jackstone nga sinaw pa bay magto nga mga tourist nga magadto ang gusto lang mananda ang maputi nga
balas diya sa may sa isla ka Malalison. Kay kung nura ang jackstone maubos ni ka matamat kabuin o kung madula mabalik dito sa may dagat ang puti nga balas tiway nakatuan di ang mga turista kaya mo lamang ginalagas kang mga turista ang puti nga balas. This brings back the old beauty of the shoreline. The shoreline becomes a playground for visiting tourists. Ang permanent structure kay way mo ginatagan sang ligwa ang karen sang balod inapunggan mo ti manan mo ang natural ano niya ang nga ang ano niya ang balod kung punggan mo kung sa tao ning kapaugot na siya kung way mo tagan ligwa nga magdiretso siya ka mag tagan mo siya pabalik pero kung permanent structure way niya na ginapa ditso pa ano tugan ligwa ara alas labek balik ti sige kalampos ni dako ang iyang ano 100% nga kwaon niya ginyang balas. The struggle of the community volunteers, however, did not end after the project was completed. Residents who were able to acquire new boat as transportation for visiting tourists complained on the presence of jackstone lined along some portions of the island. This pained Sheena and Barangay Treasurer Josie Ahero, who battled the challenges during the implementation. Siyempre mas mabulay ang may nagahambal nga sayod gali ang amon nga project. Siyempre sa pagsakripisyo mo, di may kabudlay, pero di dyan nang imong pagmalasakit bala, pagulikid. The local government unit was quick enough to respond to the complaints. Hinting the increase in the number of boats docked along the shoreline was not anticipated when the project was crafted. The island was not then on the top of tourists' list. According to Municipal Agriculture Officer Estolioso, the benefits of the project are more than the complaints of some boat owners in addressing the coastal erosion problem of the community. This coming 2017 kaya maka-prepare na pag-abot sang July ay preparation naman sa kang budget i-include nga tuguan naman kang budget ang pag-ano kang realign kang ibang jackstone nga nabilin diya kag dugangan pa kay LGU. Part of the island was declared as marine sanctuary. The island is a rich source of seawater fish. Thus, the Jackstone project was very helpful in the ecosystem. Istaran kang mga isda sa Malalison o dahil nga ang coral reef dia way pagid masamad kag way pagid matabunan kang mga balas nga dapat hindi ra matabunan kay diyan sila ka restart kag diyan sila nagadamo sa mura nga damo di kapag ang pangisda sa Malalison kag damo mga isda nga nabilin di diyan nga naga-produce pa kang mga iba pag mga isda diyan sa may isla kang The sanctuary is home to a number of fish species such as grouper and butterfly fish. While the island is still recovering from its coastal degradation, the LGU is proposing to abate human activities such as prohibiting the construction of concrete houses or buildings along the coastline and exercise proper waste disposal, which bans tourists from bringing in plastic bags, cups, and other non-biodegradable materials in the island. Kita matamat nga bawal volume kang mga waste nga nadaraja sa Malalison kag nabadayan kami nga magmaniha dito kay pag-abot nabalik man dito sa isla sa mainland ti may plano nga dapat ang antis magadto dia ang sangka turista o kung mga muluyo man dapat hindi nandaron allowed nga magdara kang plastic may suludlan sila nga hindi na plastic o kung bayong na lang dalaw nila kag diri man mismo sa isla paano na lang kay may rinansara man ang banwa nga magamit rin lang kang hindi plastic kaya mura nga para maganagan ang basura didya sa may Malalison kay plano ang banwa nga hindi pagtugtan ang paghimo kang permanent structure kay may ginpasaran nga ordinansa nga ibawalan rin ang pagplastar kang permanent structure kay mabudlay na sa plakadlaw pulo na lang ang permanent structure way na balas na buhinan pang puti na balas kay gintumdugan na kang mga permanent structure. Amancio, Sheena, and Josie are symbols of instinctive courage and exudes the spirit of love for environment. The sea poison tree is not after all a poison to them, but a testament to their faith and perseverance. Di itaton magturok sa tawo, kundi magturok kita sa kung ano ang makamayad para sa atin nga isla. Di mo lang gina-explain ko ra sa kanbana nga ba ilang rata ka na gusto ko tanang mubulig sa man nga isla nga dya para sa kamayad nga man nga isla nga kay
Asas may mga next generation pa, may mga bata pa kita, mga bata magkabata pa, mukarabati mapuslan gipa nga mapuslan ang dabala ang project kaya ti ma-appreciate man ka mga bata natin nga ay sinanay nag-volunteer sa amo yung project niya sinanay diya karan number 1 nga nag-volunteer. Ti syempre maging proud man ikaw sa imong kaugalingan nga may amo ka lagi na ano makambang nga kabataan ng kabudlay nimo kang una nga pag-project nga kang Kalahi. Kung na-accomplishment ka mag-abot bala ang panahon ma'am nga makita ko nga may ginanuman ako bala maginhimo man ako para sa amon nga barangay na nga kagsabisan sa akong mga kabataan man mag-abot ang oras makita ko nga kag sa kung luubin pa kang Lord maglabog lang akong kabuhi magbakita ko nga sa akong mga apo nga amura nga project kabahagi ako diyang karan kag ang Kalahi CIDSS mo balak namang may pagmalaki bala ako pag-abot kang panahon na tungod kagya ma'am hindi yan alantaw ko hindi lang sa kadya nga panahon kinahanglan ka man barangay maabot ang panahon nga hastasan uya ma'am kinahanglan kita namon dya kay amo gani ang amon barangay gamay lang nan kag nalantaw ko man nga pag-abot man ka panahon nga tawagaya nga mag-abot nga kadya ma'am mura ko galantaw mo nga kaya lang nga mga panimpuhon sa mga after 5 years or after 10 years, ano rin bala ang barangay naman kung wala kami at amo kaya nga mga proyekto. Gossips and criticisms did not poison their minds and hearts, believing that no matter remote they be, yet access to community projects will unfold within their reach.